Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again! So ngayon po, gagawa pa kami ng video tungkol sa X. Tungkol sa X. So di ba X na? Pero bakit kailangan pa pag-usapan? Charot. So, pero bago po ang lahat ng yan, bago kami gumawa ng video tungkol sa X, mayroon po mga nagpapa-shout out! Oh my God! Shout out! Shout out si Ryan Dogal again! So, kahit nagpapa-shout out siya noon, gusto pa rin niya i-shout out siya ulit-ulit. Yung ganun, diba? So, shout out again si Ryan Dogal. Thank you, sir, or miss, or ano ba? For, charot lang. Thank you, sir. Klase ko po yan si Ryan Dogal. Ito po yung pinaka-maganda sa aming grupo. So, thank you, sir, sa yung sa yung presensya, sa pagtingin sa mga videos namin, hindi kayo magsawa, ganun. So, thank you so much. Then, meron po pangalawa, si Jonathan Baconay. So, thank you, sir, kasi, nakita niya yung videos namin, nakita niya, una daw, nag-share siya sa akin, so, nakita kami kanina, oh my God, di ko na-expect. So, nakita kami kanina, so, sabi niya, magpapa-shoutout daw siya. Una nun, yung kapatid niya tumingin ng videos namin, tapos nagustuhan din niya, so yun, nagpapa-shoutout siya sa akin. Tapos gusto niya, sumali daw sa videos namin, so abangan nyo guys, sasali siya. Oh my God, may tsura din yan, paano. So, shout out si Jonathan Dahonan, friends. So, thank you so much guys. So, yung pangatlo ay si... Sino ba yun? EGRK? EGRK ba yun? So, yung pangatlo po ay si EGRK. So, siya po ay isang YouTuber din. Pero wala pa pong profile yung niya. Wala pa pong profile yung accounts niya. Pero nagpapa-shoutout siya. So, thank you so much, sir. Kasi sa dami ba naman ng mga YouTubers. At binili nyo kami ng oras para ito yung videos namin. So, thank you very, very much. No? So, thank you so much, sir, sa pag-subscribe. Siyempre, malaking bagay na yan. Diyos ko, pag-subscribe, sa tingin-tingin, gano'n. Charot. So, thank you so much. So, watch out. So, watch out, Sir AGRK, gano'n. So, meron din humabol, no? Yung kapitbahay namin malalandi. So, meron pa shoutout din siya. Ay, sorry sa'yo, ma'am. Kung nakatingin ka mga yun nakatalikod. No? So, thank you so much. Magpapa-shoutout din po siya. Siya po ay si Lenlen Calextro. Yan po yung yan po yung kasali sa mga videos ko. Yung another day, gano'n. So, pa-shoutout din yung ex niya, kaloka. Siyempre, pinag-usap or pag-uusapan natin ang ex niya yun. So, pa-shoutout din yung ex niya. Pero ang dami ng ex niya, pero wala akong malala. Charot. Malandi kasi. Ano bang malandi sa'yo? Charot. So, yung ex niya po ay si Aaron J. Oreo Pal. Basta yun na yun. Basta ex na yun. Sakit ba naman pag-usapan yung ex? Sakit na nga nung iniwan ako, tapos pag-usapan pa yung ex? Che! So, ganun na. So, napapa-shoutout silang dalawa. Sana po, hindi na kayo magkabalikan, ganun. So, sana po, no? Ka-visit ang pangit ng kapitbahay namin, nagkaroon ng ex. Siyempre, talo ako, te. Oh my God, pero okay lang. Importante, maganda pa rin ako, char. So, ganun. So, thank you so much, guys! So, kaya na, umpisahan na po natin! So, here we go! So, yung sinaka-out ko po kanina, si Lenlen Calextro, yung kapitbahay ng malalandi. Malalandi, parang ang nila. Malandi. So, hindi naman siya malandi. Yun pala yung tawag ko sa kanya. Malandi siya, konti. So, joke lang. Kung nandyan yung ex niya, wala ka nang pakialam. Ex ka rin, di ba? So, eto na guys, nandito po sila, guest ko sila ngayon sa ating GGB, Char, at ABCBN. Charot lang. So, eto na, please welcome to Mobile Legend. So, eto na, ba natatawa ako? Parang ganda ko today. So, eto na, please welcome. Welcome, please. So, please welcome. Charot lang. Please welcome Liza Drilon and Lenlen Calextro. So, eto sila guys. So, ito yung mga guest ko ngayon. Sila kasi yung mga nagkakajowa kahit hindi naman totoo. So, tatanungin ko sila about ex. May yung mangga. Ano naman ang ito? Charot lang. So, may pamangga si Mayor. So, ito yung mangga guys. So, ito yung mangga. Actually, habang nag-vlog ako kanina, habang nag-shoutout ako kanina,
Pare, tsag mangga dahil. Hindi mo kapabuto ka. Ang tatang saan. Sarang ang Nagbalat ka ng mangga. Bakit nagbalat? Akala ko nagpapanit. Sarap na. So, ito po sila ng Calextra at saka si Liza Soberano. Diba? Ay, susugaran ako. O, Liza Pilon. O, siya ito na. Ito yung mangga guys. So, very amazing kasi may pinahanda si Mayora. May pahanda siya. So, ready na kayo? Ngayon pa guys. Hindi ko mo tuloyo. Harap ang pagka eh. Na may gatuwad-tuwad eh. I'm not ready ko na yan. Napakikas camera. Sana all. Sa hepa na. Dito ka. Dili yata malingkod yata ba? Tagbara ba yun? Malingkod kulutan niya. Tagbara ba yun? Ay, tadirigit ba kay? Kasi magtuyok. Magbraha ka, magtuyok. Magbayang na yung mga kalay nila makita ko nila. Oo nga. Gusto niya magtuyok-tuyok. Gusto niya na mangangin siya kabuang. Ay, sa mga. Listen po rin. Ay, isip mo nga tagapurot na. Taray. Tagapurot na. May pantulak pa. Tatanduga ang cord. Ay. Saka. Ako ang sila ang guest. Ako tigunip. Manda ka dahil. Saka na. Katulad sa ulo, ipilak na dyan inuka Ay, eh. questionin mo ko. Amo ko. Okay, sige. So, here we go. Live dato ka? Magiging vlog yan. Higit pa yan sa live. Ayong mo dyan yung kamot. So, here we go, guys. So, ngayon, andito na po sila. Ang haba. Ayoko na. Baka masugatan lang ako. Charot. Wala. Tapos na ako dyan. Yung mga sugat-sugat na yan. Okay, goodbye. Goodbye. So, ungo. Yan na. Let's start the question. Let's start the question. Tarong-tarong nga na, ba? Let's start the question, te. Let's start the question. Paiyak-iyak na unya. Kasi Oy, wag na mo na oy. Hindi ako marupok, hindi kagaya niyan. Wow. Whatever. Hindi kami marupok. Hindi mo kang ganon. Okay. Saya. Tuwang-tuwa. Let's check kayo. Ba't may pakutsara si Mayor? Kaloan din mo. Masarap yan, no? Hindi naman dirty. Karoka ko, no? Hindi ko ba eh. Bakit kaya pagkatawa yung mga babae nakaganon? Tapos wala lalaki nakaganon. Kailangan talaga buong-buo. Ay na, gusto mo ba ang kuman? Anong gusto nito? Uy, comment ka. So, eto na. Umpisa na namin yung question and answer portion. So, eto. Sino mauna? Guys la, syempre. Guys la. So, uy, kasi mag-google sa question. Gusto nyo ako na lang mag-una? Sige. Busit kayo ako magque-question. Wala kang ex eh. Wala kang ex eh. Huwag mo sanang iisip Pagod na Pagtang baka mo nagsilaw ra. Siyempre, dangas. Ito ako laway. Puro pakyut yung mga Siyempre, kulay. dangas ko So, na. eto na. So, first, the same question lang, di naman kayo. Ito naman. So, first question natin. So, first question is ano? Ito ako laway. Ito ko yung laway, guys. Mayroong buang. Hapit na. Laway, bisang punit ko sa kulit ko. Gila lang tayo. Gihulog tayo ng katawa-katawa. Question na, piste ba na? Excited. Kaya, ito ako laway. Kaya rin, sige tayo. Nagpagwapa, uy. Dapat saan nagtutuyo yung buhok mo, ginaw nga. Huwag ka na umasa, masasaktan ka lang. So, ito na, first question. Umanda ka. Mapalitson ka. Ay, nalisod ha. Di ko katubang. Suwi ko na, suwi. Bungi, man siya. Kasi suwi. Okay, ito na. Ulit. Sa question number 1. Kinido, pura-pura. Mi. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Ano ba yung Tagalog? Yung English. So, ito na. Dali. Ay! Nakalay ng lingkuran. Dahil ginagawa mo. Pana! Parang tuhod ata yan. Hello, kaka. Sa pasok yung buong mangga. Matulog. Buo? Ba't kayo niwan? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Oh, pass ka naman, tol. So, ito na yung question. Tug na kaya. Sa...
Mag-question na nga, matulog na daw. Busi itong mga guest ko, ang papangit. Charot. Siyempre maganda. Maganda ka? Konti. So, eto na question. So, ito question ko. Siyempre, naranasan nyo naman mga ex-ex kayo. Mga piling magandang Kung ako kapitbahay. yung ex-pulos man to please. Ay, talo Ang dami ka yun na. eh. Talo ka na. Kung ganun. So, eto na. Ulian nga. So, for example, di ba, ex mo na siya. O, tapos? For example, mas makasalubong mo siya sa daanan. Kaon sa ko. Isip. So, for example, makasalubong mo siya sa daanan. Tapos? Tapos may kasama na siyang present. Ano ang mararamdaman mo? Siyempre. Wala akong mararamdam kasi naka-move on na ako. Nakamove on. Tapos pagkatapos na, pass. Tapos Hindi ako kagaya niya. okay. Ano yung sagot mo? Wala kang maramdaman kasi, Naka-move on na ako. pak! Sana all nakamove on! Wisit. So, sa'yo, ano ang mararamdaman? Dito na, sumisibis ng drama to eh. Minsan iyak-iyak yan. Wag mo na ngayon, baka tutulo si pun mo. So, for example, di ba pinag-usapan rin, shout out niya kanina yung ex niya, pina-shout out niya si Baby Aaron. Ex-man to niya, present po. Ang dami niyan. Paano naging ex si present? So, binalikan? Yes. Ang landi talaga dito eh. Ropok. Gusto mo rupukin kita. Gusto mo rupukin kita. Ano Anak pa yung mukha mo, to, kinisun kita. So, for example, kasi yung si Baby Aaron, hi baby, charot lang, yun yung ex niya. Nasiya, Jud, kasi kat mag-iron eh. Pag-usapan natin iba mamaya, pero siya muna ngayon. So, for example, or, di ba nagkahiwalay na kayo, naging ex mo na siya. Pero for now, guys, is kasi sila, kain mo na ako. Ang takaw ko naman. Ano kasi sila, guys, yung parang nagkahiwalay kayo na hindi sure, or walang katuturan, or walang katotohanan. Kasi, yung iniisip lang nila, hiwalay na sila. Pero pag nag-text naman, Diyos ko, hindi namamansin. Sinasagot agad yung tawa, ganun. So, for example, di ba naranasan mo na din naman yan? For example, sa isip mo, wala nang kayo. Ex mo na siya. Tapos malaman mo na may ibang jowa na siya, ano ang mararamdaman mo? Aha. Okay, sige, sagutin mo. Huwag kang choose it. Siyempre, masasaktan ako kasi nga, mahal ko pa. Ay! Namin din! Ano daw? No. Siya. Masasaktan ka. Meron tanga. So, masasaktan ka, ganun. Oo. Bakit? Kasi mahal ko pa siya. Pero ex na kayo. Kahit na. Mahal ko pa eh. Antara, kati din. Iba din. Yung gano'n. Palakpak naman to. Palibhasa siya, wala mararamdaman. Wala. Mukha nga Bumalik ka bato. na. Bumalik ka na daw. Bumalik ka na daw, baby. Ron. Tarot. So, ayun. So, kumusta na kayo? Walang kayo. Wisit ka. Takaw. Kumusta siya. So, kumusta na kayo ngayon? Tao pa rin. Ano yung status niya? Wala. Stranger. Grabe siya, mga strangers. So, pangalawang question. Daw. Pangalawang question. Ganon. Pangalawang question dahil Nakakatawa. yung mangga naubos na, wala pang pangalawang question. So, ito, pangalawang question. For example, Karagag ba na akong buhok? kagad may munaw. So, for example, for example lang, si ex, Bumalik. mga ganun. May mga ganun din eh. Ew, kaluka kayo. Ang klaseng question May yan. tao ata sa likod. Hi guys. So, may tao sa likod pero it's okay. So, for example, pag-usapan natin sa ex ha. For example, bumalik si ex. Nagmakaawa. Siyempre, may mga ganun, di ba? Yung, for example, ex mo na siya. Tapos, Pero syempre, di naman porket iniwang ka niya kasi may mahal siyang iba, is hindi na siya pwedeng bumalik. Di ba may mga ganun? yes. Oo. Malay mo, hindi pa siya sure sa'yo, kaya siya naghanap ng iba.
Pero nung nalaman niya na mas maganda pa pala or mas maganda yung ugali mo kaysa sa pinagpalit niya, babalik siya sa'yo. Di ba may mga ganun? Siyempre, kung mahal mo naman yung tao, di ba tatanggapin mo din? Oo. So, for example, hungit kita, no? Panudlay, uy. So, Sa for, vlog, panudlay. so, for example, Naman. Mukha ang pagkat na. Ang takaw. so, for example, guys, bakit guys, Tor? So, for example, bumalik si ex. Tapos, ay, sana. Pero 1 year na kayong hiwalay. Tapos bumalik siya. Ano ang gagawin mo? Tatanggapin mo ba? O iiwan mo na? Ay, ang ganda na. Ikaw una, leche ka eh. Libog man. Ala, Diyos ko, bumalik si ex. Yung ganon. For example, bumalik siya. Kasi nga nalaman niya, Ako na. hindi siya daw mauna. Take 2. Okay, go. For example, bumalik siya. Anong gagawin mo? Tatanggapin mo ba siya or iiwan mo na? Siyempre, sa haba ba naman ng panahon na kinalimutan mo na siya, nasaktan ka niya, tapos tatanggapin mo ba or hahayaan mo na siya? Hahayaan ko na lang siya. Bakit? Hahayaan? Sana wala hahayaan. Tapos, pagkatapos nandun na naman, nakatabi na niya. Pinost pa sa Facebook. Kaloka. Hahayaan daw. Hag pa. Di ba? Alam niya. O, so ano? Iiwan mo? Yes! Bakit? Matagal na kasi kami hiwalay. Baka kasi may mahal na akong iba eh. Ha? Gigil ka dahil. Baka kung may mahal siyang iba niya, ay, yung mga ganun, yung may pakilig-kilig moments. Kaloka talaga to. So, baka may mahal ka ng iba. Oo. So, anong gagawin mo? Nagmahal ka ng iba kahit alam mo nang mahal mo siya. Or mahal mo pa siya. So, anong sasabihin mo sa kanya? For example, darating siya. Tapos sasabihin sa'yo na, pwede ba kitang balikan? Or pwede ba akong bumalik sa'yo? Sorry na, kasi ganito, ganyan, hindi ko sinasadya. Hindi ako nag-iisip. Yung mga ganun, di ba yung mga ganun? Hindi ako nag-iisip. O, tapos sasabihin niya sa'yo lahat. Tapos iiyak siya, lulukod, yung mga ganun. Anong gagawin mo? Siyempre. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Siyempre, kung may iba na ako, hindi na ako babalik kahit ano pang gawin niya. Ay, iba din. Sana totoo. Yung mga ganun. Hindi na babalik. Nagagalit na pag di nagre-reply. Oo. Ako yun. Ay, ako Jumega. So, hindi ka na babalik. So, iiwan mo, kumbaga. Grabe siya. Samahan niya naman. Iwasan. Parang sa'yo, iiwan mo din. Sasabihan mo na, may ibang mahal na ako. Yung mga ganun. Ano gagawin mo? Ano gagawin mo? Tapos, ano gagawin mo? Wisit. So, ano gagawin mo? Sige, kasi pagkatapos ito, ako naman kukwestiyonin niya. Fast talk. Okay. Fast talk. Fast talk. Grabe siya, sakit niya naman magsalita. Fast talk. Anong fast talk? Yung Pasto. pastok, yung pinuntahan natin kahapong bukid, pastok ang tawag nun. Aligre. Ito, so, ano gagawin mo nga? Question na kita. Lulukin ko pa. Hindi, wow. So, ano gagawin mo? Wow! Siya, sige, ganito na. Number 3. Yan, go. Go, tapos di naman sumasagot. Oh. Ewan ko ba nito? Okay, number 3. For example, ano ang mararamdaman mo? So, hindi na to about X. Hindi na to about X, ha? Hindi na about X. About future or present. Charot. It's about present. For example, masaya kayo. Masaya kayo. Tapos ngayon yung monthsary niyo. Tapos, meron kang gustong ibigay sa kanyang bagay. Siyempre, pag mansari, mas maganda yung meron kanino. Bulaklak, napkin, yung mga medyas. Kakarilitan na ako, bihatag. Siyempre, puro naman kayo. Ay, makakaano yung ano. Ay, hindi ko pa nga May sali sinabi. yung mga ganyan dyan. Ay, hindi ko nga sinabi. Ay, market Ikaw na yan. yung nag-iisip. So, eto na. For example, meron kang gustong ibigay. Pero pagdating mo sa lugar na nangyari sa'yo, te.
So, for example, pagdating mo sa lugar na pupuntahan nyo, tapos, nakita mo meron siyang kausap na iba. Ano ang gagawin mo? Ihiwalayan mo ba siya or i-check mo muna kung meron bang sila or totoo bang may karelasyon siya? Siyempre, check ko muna. At bakit? Pass na naman tayo dyan. Sabi niya, syempre, i-check ko muna. Bang tawag dito? I-check mo muna. Bakit? Kasi, baka ano lang niya yun eh, friend or something. Ay, so hindi ka agad-agad magsiselos. Ewan ko lang, hindi ko Ah? naranasan. Hoy, syempre, kahit sasabihin natin, hindi ako magsiselos. Diba sasabihin natin, Di ba panlalaki ng question? pwede naman sa babae yun. Okay. So, for example, meron din naman ganun. For example, sasabihin mo na, so, for example, sabihin mo, hindi ako magsiselos. Syempre, tatanungin ko pa. Pero pagdating sa point na makikita mo na, nasasaktan ka na pala, pero ngumingit. Ay! Lian, tanduga, good. Burn out! Visit ka. Uy, ganun tinawa na ta. Nasaan na yun? Okay, channel 2. Nasaan na ba yung cord? Asa man to? Basta pasensya guys, nawalan kami ng kuryente. Naputulan kami, hindi ko alam. Hindi na pala kami nakapagbayad ng isang buwan. Nasaan na ba yun? Ayan, kain lang ako. Ay! Nasa po mute. Ay, oh, charger na hug na. Pag gawa cellphone. Grabe siya, oh. Isok-sok imuha diha, ay stay ang kwan ba? Asa may labit isok? Abo! Sa buho daw. Kasi naka-record pa din, oh. Asa? Isok-sok din sa buho. Hi guys, again. So, nagtitake-take-take na kami. So, nagtitake to kami. Kasi nga kayo nawala kami ng kuryente. Akala ko naputulan na kami. Ano na kasi? Medyo sira yung cord namin. Oo. Ito namang makakate. Charot. So, eto na, bumalik na kami. So, eto na, bumalik na nga. So, question number, ano na ba tayo? Para 3. Taray. So, meron lang tayong dalawang question na matitira bago tayo bago tayo mag-end ang video. So, eto na. So, question number 4. 3? O, 3. Ikaw na. Okay, question number, ano ba question? 4. So, question number 3. na po ba? X nga pinag-usapan. Eh, 4. ba't ganun na? Future at present. Oh. Okay, ikaw na. So, eto na. So, eto na. So, eto na. Paulit. So, eto na, question number 3. Kasi sa kanila, 4 lang ito. So, question number 3. For example, na naman, may mga jowa kasi to eh. Wala! Single! Single! Ay, mabul din. Oh, sa mga naging jowa niyan, ngayon sinabi niyang single, o hiwalayan niyo na. Nang sa ganun, maging totoo. Ang hirap naman, nasa camera pa. Tapos yun na. So, for example, ha? Ganda-ganda sa For example, ano ba question ko? So, for example, ex mo na siya. Ex mo na. Tapos, sasabihin niya sa'yo na, sasabihin niya sa'yo na, gusto niyang makipagbalikan. Yun na ba yung kanina? Crush na lang sige. kasi. Crush na lang kasi. Ay, taray. Ex kasi pinag-usapan. So, ubusin na natin yung dalawang question sa isa na baka question ko sa inyo. So, eto na. So, for example, yung ex mo, ikinasal. Tapos, di Oo. ba yung kakanta? Ikinasal ang ex mo, tapos ikaw yung kinuhang photographer. Ano gagawin mo? Oh, sige nga. Ikaw yung photographer. Siyempre, lalapitan mo siya. Umingiti siya, yung hahalikan sila. Alam mo, i-blur mo lahat ng photos. Gano'n na. May galit. Ganun. Sige, ano gagawin mo? Sige, ano gagawin? Ano gagawin mo? Tama. Aroy. So, ano gagawin mo? Wala. Wala? Picturean, ganun. Ay, talino din. Picturean, syempre. Alam mo naman, susunugin ko pa sila. Ang sama mo naman. Pipicturean lang daw Yung niya. ex ko lang yung kunan ko. Ay, grabe. Tapos ipaprofile pagkatapos. Yung ganun. Hindi na tahimik. O siya, sige, tapos na siya. So, ikaw, ano gagawin mo? Syempre, ikaw ako yung photographer.
Tapos naghahalikan sila, ipipicturean mo tiyan. Bawal ba umatras? Ikaw nga photographer. Bawal nga ba umatras? Bawal, syempre. Syempre, pag mahal mo yung isang tao, gagawin mo lahat para sa kanya kahit masakit sa puso't dibdib mo. Pusot dibdib? Pareho lang yun, yung puso na dibdib. O, di ba? Talino ka naman. So, ano gagawin mo, Ses? Magana ni mo. So, naman, ano gagawin mo, Ses? Yung ganun. So, ano gagawin mo? Kaya mo ba siyang picturean habang kinikiss? Yung... So, ano gagawin mo? Sige. Skip. Skip. Ano skip? Ano yan? Games? Pwede ka mag-skip? Ganun. Level 3 agad, kahit level 1. Skip mo yung Lever. Anong lever? So, ano nga gagawin mo, tanga? So, ano gagawin mo? Ayun. Iwan? So, yung camera, kawawa naman. Sabihin mo, tigil lang ka sa. Hindi na kapag-move on. So, anong gagawin mo? Aalis ka na lang, hindi ka sisipot sa kasal nila. Okay lang sa'yo na magalit siya, kaysa naman sa makitang nasasaktan ka. Yung mga ganon, yung pilit mong tinatawa ang lahat kahit sa puso mo masakit na. Diba? So, anong gagawin mo? So, anong gagawin mo? Gugustuhin mo pa bang magalit siya dahil hindi ka nakapunta? Or ikaw yung pipicture doon sa mga photos nila kahit deep inside masakit pa? O yung mga ganon. Anong gagawin mo? Oh my God. So, anong gagawin mo nga? Siyempre, pumunta. So, pupunta ka. Oo. Saan ang gagawin mo yan? Pag-mobile legend ka. Kakain siya dun. Ay, taray. So, plastic na yung mga- Pupunta na kasal, pero kain lang talaga ang pinunta nito. Pero payat pa din. Oh, sige nga. Pati bukog, inubos. Bukog, buto yun. Ba't puro ka heart dyan? Uy, ano ba? Sige na, sagutin mo na. Pupunta ka. Nadadala siya na sako doon sa susunod. Tapos pipicturean dyan. So, Habang nakaiyak. ay, taray. Yung tuwang-tuwa ka, ay, ngisi ka ganun. Dahil sa mata mo. So, ganyan, question number 4. So, question number... Ba't-ba't ako lubat? O nga. Naka-charge na yun pa. So, question number 4. Mag-live sa takadali yun. 4. Ha? So, question number 4. na po tayo fast talk mo? Sa akong account. Question number... Ulit-ulit na ako, ha? So, question number 4. 4 nga. 2, 4. So, question... 8 na lahat. Mag-live diba niya? Mula ka na nga pa ipan. Ito rin, ha? So, question number 4. Oo nga, ito na. So, question number 4. So, ito na. For example, buntis ang asawa dahil, for example, buntis ang asawa ng ex mo. Tapos, nung binyag, kinuha kang ninang. Bulog yung anak niya. Kasama mo, ihulog mo yung anak. So, for example, pupunta Siyempre, ka. tuwa ikaw yung... Tawa ka. Siyempre, ninang ka sa anak nila. Kahit alam mong hindi sa'yo. Mami, may patawag. Mami. Mami. Mami, tata. Yung ganun. So, ano gagawin mo? Pupunta ka. Oo. Tapos, bibigyan mo ng bonggang-bonggang ano yung bata. Ano ako yung nag-answer ng question ko? Tanga ka. So, ano gagawin mo nga? Siyempre, pupunta. Tapos, Paging ano ako, ninang. Tapos, nakikita ko nun. So, hindi pa talaga siya nakamove on kasi gusto pa rin pala niyang makita yung ama. O, syempre, kung maging ninang ako, pupunta ako. Ihahag ko yung bana. Ihahag ko yung ama, hindi yung anak. Alam ko ba kami lang? Oo nga, kaya nga eh. Ang ingay nyo eh. Ang tagal maka-answer kaya ako na lang. So, eto na. Ikaw wala kang sagot na sagot O, eh, ganin no? na ako yung bata. Galit ka. Galit. Yun na pala yung sagot. Ihugil yung bata. Ang sama mo. Yun siya. Itatapon niya yung bata. Kikidnapin ko yung bata. Ay, parang sa ano? Sa movie-movie, no? Yung sa ikaalam na utos. Wow, pwede pito na. Pito na ata yung, nang-anim daw na. Pito na yung utas. Yung ganun. So, thank you so much, guys. Yun lang po, nagkukulitan lang po tayo tungkol sa ex, yung ganun. So, sa mga gusto magpapa-shoutout pa dyan, comment down below. So, sa mga gusto sa mga gusto magpapa-shoutout dyan, comment down below. Ano ba, meron kang gustong i-shoutout sa Ikaw sino? nila. Ano ba yun? Shout out kang Churchill Campos. Hi! Hi!
Shout out kang Angelica Dahonan. Hi. Shout out to me. Shout out kang Mirasol Monera. Hi, love love. Love, Marisol. Kaya kasabi ko, babae nga, sige, shout out to Marisol. Marisol. I'm so sorry. Marisol. Monera. Sino pa? Lana. Marami ka namang ex, makapagin mo sa shout out. Shout out kang... Di ba nag-iisip pa? Shout out kang Future. Say shout out! Ano shout out? Shout out sa akong ex. Ha? Shout out sa akong Future. Sabi niya, shout out. Sa kanya yung shout out eh. Sabi niya, shout out to my ex ko, no, comeback na. Ang hindi talaga dito. Paano ko yung 5 yung magka-comeback? Sino yung uunahin mo? Yun. May kahabol na question. Talagang sama mo isip ito eh. Shout out kang Kiana Riobal. Hi, baby. Kaya na, Future Manghod. taray. Sabi ex na daw eh. Okay na naman. Sabi niyo nga kanina, di ba, kahit ex, pwede niya doon tanggapin kung mahal ka niya. Charat. Ewan ko ba sa'yo? Charat sa Shout out sa to. Naghatid ako pa shout out. Ano ba to shout out to? Ano ba to? Isang sumbok ng ano to eh. No? Yoy, gano'n ba yung shout out? Oh, sige, Shout out go. sa uyab ni Joshua. Si Ferl Marie. Oh. Joshua. Secret ako na. Basta sa kanya na yun, huwag ka ng ano to, landi talaga rito. Hindi lang malandi, sumusa pa. Sa ito na, meron kayong gustong ipa-shoutout, yes, shoutout na! Okay, shoutout. Wala na yung shoutout. Sabi ko mag-shoutout na, babay na daw. Let's live. Bunga ka siya makakiss, baka, magdalikit na kawayan. Ewan ko ba sa'yo? So, Shout ito out na sa akong crush. Crush back o yawa. Nabugoy crush back. Hi, babe. Nag-love you ako sa iyo mo sa una. Sa bilang respeto. Okay, love you sa karon. Gusto ko baka di ko mukhaon. Kimi no toriko ni natte shimai Ang music, kiri-kuri ko. Ay,充実するのモード噂の dream maker Shout out kay Ate Richa May Dileva. Ah! Hi, Ate. Hi. Rechami. So, Rechami Dilemma, meron po din siyang account or YouTube channel. So, guys, don't forget to subscribe. Maganda po yung mga videos niya. Tsaka sa Villabanon Vines. Mga friends ko po yan sila. So, laki kasi ng, ano nito eh, dangas na bilaman. So, please subscribe to Villabanon Vines. Sa mukha mo, Villabanon Vines, tsaka Rechami Dilemma, tsaka JR and Sarah or Mamerto C and Sarah. Mamer, sixer. Kuya ko yun, tama. So, eto na. So, Hindi man. ano ba pangalan niya sa ano? Yung account niya? Sir MTV. Oh, Sir MTV pala, guys. Saan sa Sarah? Nalunok na yung buong laway ko. So, shout out to. So, please subscribe to Villabanon Vines, tsaka Rechami Dilemma, tsaka Sir MTV. So, maganda po yung mga videos nila, guys. Don't forget to subscribe. So, subscribe na! Now na. Diba, bongga? So, ano pang inaantay? Bukas na lang. Wow, busy ako. Natutulog kami. So, yun na, guys. Please subscribe. So, bye-bye! Bye. It's caught in the crossfire.